Alright, mini setup tayo rito sa school, no? Complete backline yan, no? May dalawang guitar amp, pwede naman kahit isa lang. May drums with mic drum kit, ano? Kailangan kompleto para nakain. At bass guitar and keyboard amp. At dalawang monitor stage lang, no? Kasi simple setup lang naman to, eh. At 2 per side na sub at dalawang FOS monitors. Tapos gitna niya meron niyang delay or surround na speakers, no? Pag gitna lang. Yan, makikita natin na ito yung medyo simple siya, pero complete naman ang backline niya, no? Ang speakers niya 6 to 10 minimum siguro yan na magagamit, kasi simple lang naman setup, and then naman yung budget nila, no? At ang mixer is 18 channel pero puno puno yan, no? Kulang pa nga yan, tutusin mo, eh. Magawa na lang ako ng paraan para malinya lahat, no? Kasama mga mic niyan, eh. At complete processor yan, maraming processor yan, no? Hindi katulad na pinipilitan ng mga event plays na dalawang speaker daw kaya ang full band. Naku naman, mag-isip-isip naman kayo kung nakaunawa ba kayo ng salitang full band. Kailangan niyang kompleto ang tunog niyan, lalabas sa house. Yun. Kasi kung dalawang speaker lang, sabog yan. Lalo na kung ako hihingi sa'yo ng tunog, no? Kawawa, speaker mo dalawa. O, ayan, ganun lang para maintindihan natin kung ano ibig sabihin ng full band. Huwag yung full band, hindi maganda kasi yun, eh. Ayan, yun lang.